Good morning, good morning. Tamsak dandak, sabi ni Mami Evelyn. Thanks so much. Salamat po sa patamsak. Salamat po. Nag-exercise lang saglit. Wala pong magawa dito sa kwarto. Harap. Tingnan, reconnecting naman. Bakit? Good morning, Mami. Kumusta po? Nakakaboring po dito. Wala pong magawa. Grabe. Ay. Salamat sa isang andyan. Thanks so much. At saka sa 5 patamsak mo, guys. Salamat, salamat po. Kuya Jer Vlog. Hello, Mama Norm. Sabi ni Kuya Jer Vlog. Thanks so much, sir. Salamat, salamat sa pagdalaw ulit. Thanks so much po. Kumusta na, sir, yung ano? 18. 18 ako, sorry. Ano po yun? Kumusta na po yung WH? Sir Kuya Jerry? Okay na po ba?
Mag-ano ka na rin, Sir Kuya Jerry, mag-silent LS ka na rin. Gaya ni Perlita, malapit na niya makuha yung WH niya, kaya lang yung bananas niya, mahigit 300 pa lang. Pero yung WH, malapit na. Malapit na siyang matapos. Kasi maghapon na siyang nagsa-silent LS. Ang laki ng nakukuha niya. Kung minsan 75 hours, ganun. Pinakababa yata niya 34 sa isang araw. Kaya ang bilis niyang nakuha yung WH niya. Pero yung bananas niya wala pa. Wala akong music dito. Thanks so much sa isang andyan. Salamat guys.
Hello, hello. Kapagod. Hello po sa lahat, sabi ni Habotot Nay host. Paano po yung pag-pronounce? Ayan, may jacket ka na. May jacket ka na po. Thanks for coming. Salamat po. May jacket ka na. Pwede kang magbaba ng iyong bahay. Pwede kang mangisda dyan. Salamat, salamat. Waray Ninja, harang po. Tamsak Mama Norms ng TikTok. Nag-TikTok ko pala. Hindi sisi. Good morning sa lahat dyan, sabi niya. Hindi sisi, nag-resume siya. Hindi ako nag-TikTok. Ayan. Pagod din. Ayan, mag-exercise tayo. Guys, mag-exercise tayo para matanggal yung tiyan. Kasi malaki na. Mag-jogging-jogging tayo. Bohautot Nay host. Nay host. Paano nga pag-pronounce? Okay po. Tubig Mama Norms, ingat ka. Oo. Para matanggal yung bilbil. Wala akong magawa. Makarating ka ulit ng Pinas. Hi, Kuya Armando, sabi. Sir Armando, thanks so much. Hi, Kuya Jerry, sabi ni Waray Ninja. Ayan, makarating ako ulit ng Pinas. Ayan. Grabe. Nakakahingal din. Hindi man lang ako pawisan. Hinihingal na ako. Hi, JC. Hahaha, sabi ni Waray Ninja. Tignan mo, pagod na ako. Hindi man lang ako pawisan. Paghinga. Mama knows. Kaya hinihingal na ako. Hindi pa rin ako pinawisan. Grabe. Malaki na kasi yung tiyan sa kakakain dyan sa Pinas. Puro pagkain ang ginawa ko dyan. Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat guys sa pagsama nyo sa akin ulit. Thank you so much.
Thanks so much, Sisi. Salamat sa pagbantay. To the left, to the right. To the left, to the right talaga. hindi hindi ka alam mag-exercise kaya kung ano na lang. Basta mabanat lang yung mga ugat-ugat na ano, hindi nababanat. Iyaan mo lang dyan. Basta ano, basta magising yung mga ugat-ugat. Gisingin yung mga natutulog na ugat. Paano ba naman papawisan nito? Kalakas-lakas yung aircon. Hindi naman pwedeng ano, hindi naman daw pwedeng patayin. Kaya yan, kahit na pagod ka na, hindi ka papawisan kasi ang ginawa, ang lamig ng kwarto ko. Pag na. Gininaw na. Ayan. Thanks so much guys sa tatlong andyan at saka sa mga patamsak nyong 8. Salamat po. Gininaw na. Thanks so much sa pagdalaw sa aking live stream ngayong umaga. Ngayon ay ika-4 na araw ko na po dito sa aking kwarto. Tapos na ba? Tumbling pa mama. Wala, ang hirap. Masakit na nga yung tuhod ko. Ganyan lang yung ano exercise ko. Banat lang yung ugat-ugat diyan na ano hindi nagpa-function. Para split na lang po. Hindi nga ako marunong. Ang sakit na nga yung ano ko, tuhod ko. Kasi sinimulan ko kahapon yung pag-jogging ko. Nag-jogging ako ng mga 5 minutes. Nabigla yata yung ano ko, katawan ko. Sinabihan kaming dapat daw mag-exercise. Yung mga ano, nakakulong. Kaya mag-exercise. Kahit ano na lang dyan, basta ano, mabanat yung mga ugat-ugat. Matanda na si Marlisa. Matanda na, hindi na maka-split. Hindi na nga maka-jogging. Hindi pa nga natupad yung sinasabi nilang mag-bike daw kami hanggang bayan. Kasi ang higpit nila. Kahit sa bakuran, kailangan naka face mask. Ang init-init. Mas mahigpit pa yata yan sa Pilipinas kaysa dito.
Eh dito hindi nire-required na mag-face shield pagka lumalabas. Face mask lang okay na. Pero dyan ano, kailangan naka-face shield ka. Dapat ano, may magmamasahe. May magmamasahe sa buong katawan para ma-relax sana. Thanks so much sa tatlong andyan. Salamat, salamat. Oo nga no, masasanay. Naku, di na ako makalabas pag hindi complete. Oo, dito rin. Pero dito ano, face mask nga lang. Wala namang face shield na nire-required. Pero dyan, talagang ano, nire-required nila. Eh dito okay lang eh. Dami mong harang, Mama Norms. Kada labas ko. Hey, wow, salamat. Salamat, salamat sa mga paharang-harang, Sisi. Thanks so much. Ay, kung hindi ko para maka-charge. Ayan. Ayan, ayan. Ano pa ba?
Thanks so much. Dalawang andyan. Salamat, salamat guys. Salamat sa tatlong andyan. Salamat, salamat. Maka-charge. Salamat guys sa pagsama niyo sa akin. Thanks so much, Maria Lisa, Sir JC Bumalo, Player Vlog, Sir Armando, Mami Evelyn, Fam and Friends. Thank you so much. Salamat po sa pagdalaw. Salamat guys. Thanks so much. So tatlo pang andyan. Salamat po.
Thank you so much guys sa tatlo pang andyan na nakabidi-bidi. Salamat, salamat po. Ang dami kong kagat ng lamok sa Pinas. Daming lamok. Nakalimutan ko pa yung yung charger ko sa Pinas. Hindi mo ma-charge yung isang CB ko. Hindi magamit. Lubat na. Lubat na siya talaga. Thank you so much guys. Naka 40 minutes na tayo. Ayan. Salamat, salamat sa pagsama niyo sa akin. Thank you so much.
Thank you so much guys sa dalawa pang andyan. Salamat sa pagsasaga sa pagbantay sa aking live stream for today. Thank you so much po. Dami mo harang, Mama Norms, kadalabas ko, hehe, sabi ni Maria Lisa. Thank you so much, Sisi, sa paherang-herang mo dyan. Salamat. Hindi ako makapag-play kasi isa lang yung CP ko. Nakalimutan ko yung charger ko sa Pinas. Yung isang CP ko. Hindi magkapareho yung charger ng Asus at saka Samsung. Iba pala yung niya, yung cord niya. Kaya ayan. Isa lang ang gamit kong CP. Salamat guys sa tatlo pang andyan. Thanks so much for staying. Salamat po. Buti pa yung isa andun sa balcony. May balcony yung niya. Yung room niya. Bahay pala yun. Kala ko naka-quarantine din siya. Nasa labas siya eh. Ayan, naka 45 minutes na po tayo. Nagwa 1 hour lang ako guys. Salamat sa pagsama niyo sa akin ngayong umaga. Pang 4 days ko na po dito sa aking room. Ayan. So, ilang days pa ako. 17 days pa. Wow. Tagal pa. Ang tagal-tagal pa. Nakaka-boring na talaga dito. Wala ka man lang makitang tao, wala ka man lang makitang view, kundi building lang. Nakabukas na yung bintana, nakabukas yung kortina, pero ang makikita mo building. Wala ka man lang makasama, wala ka man lang makausap, kaya ayan, mag-live na lang. Mag-live na lang araw-araw para makabawi naman kasi sa Pinas hindi ako nakapag-live. Bihira din, isang beses lang yata ako nakapag-premiere doon kasi ang hina ng signal. Grabe talaga. Pupunta ka pa sa may bukid o kaya sa ilalim ng mangga para magka-signal. Ang hirap. Ang hirap pala sa Pinas pagka pagka wala kang internet, pagka load lang, mauubos agad. Ubos agad yung load. Kaya kailangan pagka pumasok ka sa YT, magpakabit ka muna ng internet. Kung minsan nga kahit
may internet, ano, mahina pa rin yung signal. Di pa rin ano, kasi pagka nag i-edit ako doon, wala. Ikot lang ng ikot. Tapos pagka dinownload mo na, wala. Ang hirap, ang tagal. Ang tagal mag-download. Hindi kagaya dito, ang bilis. Kaya ayan, dito ko na lang i-pre-premiere yung mga nakuha kong video doon. Kaya guys, pa-support ako mamaya sa aking premiere. 5 o'clock PM Pinas time. Ayan. I-invite ko kayo sa aking premiere mamayang gabi 5 PM Pinas time. Thanks so much. Sa mga nakatamsak na, salamat po. At saka sa mga hindi pa, patamsak naman guys. Thank you so much. Salamat sa support nyo. Ayan, ayan. Wala man lang akong pa-music kasi ano, nalubat yung CP kong isa. Wala akong charger. Sana may magdala. Hindi naman daw pwedeng may dumalaw. Hindi naman daw pwedeng lumabas. Kaya ayan, dito lang sa kwarto, paikot-ikot, mag-isa. Ang hirap pala ng ano, ang hirap pala ng makulong. Ilang days pa lang ako. What for yung mga taon ang bibilangin sa kulungan? O kaya lifetime imprisonment. Naku, kakabaliw. Ilang araw pa lang ako dito eh. Nakakaboring talaga. Pagka wala kang makausap. Ayan, magsasalita ka na lang mag-isa. Gaya ngayon. Gaya ngayon, mag-iisa na lang ako. Nagsasalita na lang akong mag-isa. Kakausapin ko na lang yung sarili ko. So, ayan guys, salamat sa tatlong andyan na kasama ko na hindi naman nagpaparamdam. Thank you so much guys sa pagbantay sa aking live stream for today. Thanks so much. Ayan, naka 50 minutes na tayo. Ang bilis. Ang bilis ng oras. Sana yung araw ang bumilis para makalabas na ako dito. Kasadyak maaklon, panakapukaw ko, kakaiso na nga ayat mo. Yakman ninamnama, ama sulisok ka, payat kaawan ko. Narukop man gayam, naitanagan mo, kararwagan puso. Hindi ko na alam yung kasunod. Di mo pinanunod, to'y sakripisyo, rigat ko kantuon. No pagkaragsakan, di pa nagsagaban, awan mabalin ko. No
naragsak ka, tita sidong na, palubusan ka nga ron. Nodong tento, alaw nga agbabawi ka, panakawan ko jak may kapanamnaman. No pagkaragsakan, di pa nagsagabag, awan mabalin ko. Thanks so much sa nagpalipad. Bakit may may $2 ako dyan? Salamat, salamat. Thank you so much po. Hindi ko nakita. Nunam naman, madinakon ka sa pulan, siya kong dahil lipatam. Nunaragsak ka, dita sidong na, palubusan ka nga ron. Nunodong tento, alaw nga agbabawi ka, pamakawan ko jak may panamnaman. No pagkaragsakan, di pa nagsagabak, awan mabalin ko. Ayan, napakanta tuloy. Napakanta tuloy si host. Kahit wala sa tono. Ayan, ayan. Salamat, salamat, salamat. Bakit ayaw na? Ayaw naman. Ayaw niya. Salamat guys sa tatlo pang andyan. Salamat, salamat. Wala akong sumbok sana para mapakanta. Kakanta na lang sana ako. Thanks so much po sa dalawa pang andyan. Salamat, salamat. Nuna, nuna silang abukan. Nuna labaga abukan, kamatis dayta. Nuna ngisit abukan, lomboy dayta. Nuna labaga bukal kamatis dayta. Nuna silang awakal, bukal. Nuna ngisit abukal, lomboy dayta. Dananan, dananananan. Thanks so much sa tatlo pang andyan. Salamat guys. May
nakikita akong $2 dyan. $2 Hong Kong. Ah, yan ba ang kita ko ngayon? Salamat guys for staying. Naka 57 minutes na po tayo. Ayan. Napapakanta na lang ako kahit wala sa tono. Kanta-kanta lang pag may time. Ayan, ayan. Aldaw at babawi ka, pamakawan ko diyak may panamnaman. No pagkaragsakan, di pa nagsagabang, awan mabalin ko. Sa bulan, siya kung tayo'y lipatan. Nung naragsak ka, dita si Dong na palubusan kang aron. Nang nodong tento, alang agbabawi ka, pamakawan ko diyak may panamnaman. No pagkaragsakan, to'y panagsagabang, awan mabalin ko. Ayan guys, naka 59 minutes na po tayo. Ayan, ayan. Thanks so much po sa dalawa pang andyan na nagtsatsagang nakabantay. Salamat, salamat guys. Tuloy-tuloy ko lang po tong LS ko. Kasi wala po akong gagawin, kaya magla-live na lang ako. Kahit na dalawa lang po kayong andyan na nakabantay. Salamat po. Salamat po sa inyong pagbantay. Tatlong andyan. Salamat, salamat. Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? And I only dreaming. Is this burning an eternal flame? Say my name. Sometimes to the rest, my whole life. Come on and garnish the flame. I don't wanna lose these feelings. Oh, close your eyes. Give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? And I only dreaming. Is this burning an eternal flame? Say my name. Sometimes to the rest, my whole life. Come on and
Ikaw ang easy place. I don't wanna lose this feeling. Oh, close your eyes. Kape nga tayo, guys. Magkape nga tayo. Para mas masaya. Kape ulit tayo, guys. Wala tayong magawa, kaya kape-kape ulit. Kape tayo ng great taste. Thanks so much, guys, sa tatlo pang andyan. Salamat, salamat. Papainit tayo ng tubig at magkape tayo. Kape, sinuswerte. Buti na lang, guys, nagdala ako ng kape ko. Kung hindi, wala akong makakape dito kasi hindi kasali yung kape dito. Yung breakfast, lunch, and dinner. Tapos yung drinks is tubig. Yan, tubig. Vitamin. Tapos itong cup nila, ang libre. Ang saklap, bes. Wala tayong kape. Kaya ayan. Buti na lang kapag dala ng kape. Pag sumapit sa puso ay maligalig. Hanggang langit. Thank you so much, guys, sa tatlo pang andyan. Salamat po sa pagbantay. Thank you so much. Kape-kape po tayo. Tingnan po ako ng kape. Thank you so much sa apat na andyan. Salamat, guys. Ayan, napapakanta na lang po ako dito, mag-isa. Salamat sa mga patamsak nyo, guys. Samahan nyo po ako dahil wala pa akong kasama dito. Mag-isa lang po ako. Timpla po tayo ng kape. Kape-kape. Sinuswerte. Ayan. Magkape tayo, guys.
Kape po tayo. Ayan. Ayan ang aking buhay dito. Walang ibang gagawin kundi magkape, kumain, matulog. Ayan. Masyadong mainit. Kaya ayan, mag-LS na lang. Mag-LS na lang tayo guys. Habang walang ginagawa. Para makabawi naman sa mga nagdaang araw. Isang buwan din po akong walang LS, walang live. Kaya ayan. Thank you so much sa tatlong andyan. Salamat po. May ano din po tayo. Fuji bar. Fuji bar. Ano to? Makapuno. Makapuno cream filled. Makapuno cake bar. Kain tayo guys ng Fuji bar. Makapuno daw ito. Salamat guys. At andyan pa rin kayo. Na tatlo.
Salamat guys sa dalawa pang andyan na naka-BG-BG. Thanks so much po. Salamat sa pagbantay. Ay, nako. Salamat guys sa tatlo pang andyan. Salamat. Kape po tayo. Thank you so much sa tatlo pang andyan. Salamat guys. Thank you so much.
Salamat guys. Thanks so much sa tatlo pang andyan. Salamat po. Kapi-kapi po tayo, sinuswerte. Pampaswerte daw yung kape, kaya magkape po tayo. Ayan, ayan guys. Salamat guys. Thank you so much sa tatlo pang andyan at saka sa 10 patamsak nyo guys. Salamat po. Nung naragsak ka, ditasidong na, aldaw nga agbabawi ka, pamakawan ko tiyak may panamnaman. Good morning Sir Bear, daming foods, sabi ni Sir Bear. Ayan, abasto ko yan Sir Bear, ng 21 days, ayan. Puro kaping na nga lang ako. Kapi-kapi na lang po. Thanks so much Sir Bear for coming again. May premiere po ako mamaya 5 PM Pinas time po. Sana makapunta ka po Sir. And thanks so much in advance. Salamat po. 3 million people in the house is still there. Thanks so much. Lahat yan for 21 days. Kulang yan. Kulang nga po. Kulang nga po, Sir Bear. Yan lang ang nadala ko. Hindi naman pwedeng bumaba para bumili. Kaya pag-chat
ano na lang kung ano yun lang ang kakainin ko. Ano na lang yan, pang chichirya, pang merienda. Ayan. Thank you so much guys sa tatlo pang andyan. Naka 1 hour 25 minutes na po tayo. Ayan, ayan. Invite ko po kayo mamaya guys. May premiere po ako. 5 p.m. Pinas time. Sana makapunta po kayo. Salamat po. Sir Bear, may premiere ka po ba ngayon? Nag-i-edit pa at Mama Nurse mamaya. 5 p.m. mamaya, okay. Sabi ni Sir Bear Villanueva. Okay po, sir. Thanks so much po. Salamat po, sir. Sige po, edit po kayo. Ako din, nag-i-edit po ako ng may 3 na yata akong na-edit. Actually, hindi naman po edit ko. Dinudugtong-dugtong ko lang. Hindi po ako marunong mag-edit. Tinuturuan ako ni Jen Moments nung umuwi ako pero hindi ako aware sa mga tinuturo niya. Ang hirap. Yung mga tinuturo niya sa akin, hindi ko nakukuha. Hindi ko nasusundan. Kaya ayan, yan lang po ang makakayanan kong pag-edit. Basta magkakarugtong lang. Thanks so much sa 4 na milyong andyan. Salamat guys sa pagsama nyo sa akin. Salamat po.
Okay lang yan, Mama Norms. Maganda naman mga premiere mo eh. Huwag muna kayong tumawag, guys. Mapuputol ang aking live. Sorry po. Ayan. Nasa premiere mo at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Thanks so much, sir. Daming tumatawag. Huwag muna kayong tumawag. Mapuputol yung live ko. Mamaya na kayong tumawag. Please, please, please. Huwag muna kayong tumawag. Thank you so much, guys, sa 4 na milyong andyan. Salamat po. Maria Lisa, bakit wala namang nagpalipad sa akin? Ba't may $2 akong andyan? Ang galing yan kay Lolo. May nag-appear na $2 dyan sa ano ko. Hehe, sabi ni Y Ninja. Ayan. Sisi, bakit ano? Wala namang nagpalipad sa akin. Ba't may umappear na ano? Na $2 dyan? Yung 22. Hello, Sisi. Good morning. Thanks for coming. Salamat, salamat. Kay Sis at DB Bustamante yan at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ba't hindi ko nakita? Waray Ninja, hi guys, sabi ni Waray Ninja. Ayan, nagbabahal siya ng kanyang bahay. Lablabin na natin si Waray Ninja kung hindi pa natin siya kadikit, guys. Palablab naman kay Waray Ninja. Isa na rin siyang monetized channel, guys. Pag hindi pa nyo kadikit, ayan. Oh, bakit? Tinanggal mo. Miss ka na nila, Mama Norms. Sabi ni Waray Ninja. $2 from TV Boston. Allah, thanks so much, Sis Devi. Ba't hindi ko nakita? Meron, ate, galing yan kay Ate Devi, sabi ni Waray Ninja. Ay, yeah, thanks so much. Salamat, Sisi Devi Bustamante. Thanks so much. Di ko nakita. Sorry po. Salamat, salamat. Sis Devi, good morning. Good evening po dyan. Thanks so much sa palipad. Pinalipad po yan ni Ate Devi, sabi ni Waray Ninja. Ayan, sorry, hindi ko nakita. Salamat, salamat. Sis Devi, love you, love you. Mali yun, Mama Dom, sabi ni Waray Ninja. Ayan, nagbaba ulit ng kanyang bahay si Waray Ninja. Siya si Maria Lisa. Dinikitan niyo po yan si Sis TV Bustamante. Napaka-gracious at organic friend, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, yes po. Thank you so much, Sis Devi. Love you and miss you. Ngayon lang po ulit ako, bumabawi sa pag-ELS. At saka sa pag-premiere. Kasi nung nasa Pinas po ako, isang beses lang yata ako nakapag-premiere. Kasi ang hirap mag-upload doon. Grabe. Kaya bumabawi po ako ngayon. Baka maubos na lahat yung maubos na lahat yung revenue ko na kaliit-liit pa. Kaya salamat sa mga nagpapalipad.
122. Thank you so much, Sisi. Salamat, salamat. Dan tusok dikit po kay Ate Debbie. Sabi ni Uray Ninja. Ayan. Thanks so much, Sisi. Uray Ninja. Ayan. Babalikan ka niyan ni Sis Debbie Bustamante. Ayan. Siya siyang good friend. Ano yan, GC po ng anak ko. Si Jen Moments. Ayan. Ang team tunay. Kasama nila si Sir Ver Villanueva. Ayan. Sila ang magkaka-team. Team tunay. Ayan. Thank you po, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Babalikan ka niyan. Pag nakita. Baka tulog na siya. Kasi, anong oras na doon? 9 PM na siguro doon sa kanila. Nakatulog na yun. Ayan, naka 1 hour 36 minutes na tayo, guys. Mag 2 hours lang po ako. At salamat po sa pagsama niyo sa akin. Thank you so much sa tatlo pang andyan. Saka sa mga patamsak nyo, guys. Salamat po. Uray Ninja, dikitan kita, pwede, hehe, sabi ni Sir Ver Villanueva. Baka kadikit mo na siya, sir. Pakitingnan na lang. Siya si Maria Lisa. Ayan. Pwede po, sir, hehe, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Ayan, magdikitan na kayo, guys. Kahit pa isa-isa lang, basta organic friend. Ayan. Mas maganda po yung pa isa-isa lang na naiisda kaysa yung mga ay, oo, at Maria Lisa, dikit na pala, sabi ni Sir Bear. Opo. Kasi lagi siya sa akin, Sir Bear. Parehas po kayo, kaya siguro matagal mo na siyang nadikitan. Kasi yung Waray Ninja niya is ninja. Ninja niya lang. Kaya, ayan. Oo nga, parang ang dikit na nga po kita, server, hehe. Alagad ko lang po. Opo. Matagal na kayong dikit siguro. Hindi nyo lang maalala kasi ninja nga yan, ni Marlisa. Ayan. Maria Lisa. Ayan, naka 1 hour, 40 minutes na po tayo. Ayan. 20 minutes more to go para magdalawang oras. Samahan nyo pa rin ako, guys. Thanks so much sa pagstay. Salamat, salamat po.
tahimik ng aking mundo. Grabe. Ang tahimik talaga. Waray Ninja is still in the house. May pa virtual heart. Ano ba yun? Hindi ako marunong sa mga mga sticker na yan, nilolo. Virtual hug. Yata yun. May pa virtual hug. Thank you so much sa dalawa pang andyan. Salamat po.
Ray Ninja is still in the house. Thanks so much, Sisi. Malapit nang matapos. Salamat sa iyong pagbantay. Salamat, salamat. Ayan guys, 10 minutes more to go. Ayan, ayan. Matatapos na po tayo. Lapit na tayong matapos guys. Thanks so much sa pagsama niyo sa akin. Ray Ninja, GC Von Malo, Sir Ver Villanueva, Kuya Jerry Vlog, Joanne 22, siya si Joanne Bracedes, si Mami Evelyn Fam and Friends. Yan. Sino pa yung pumasok? Si Sir Armando. Ayan. Thanks so much po sa inyong lahat sa pagsama niyo sa akin sa aking 4th day in my room. Ayan, ayan. 8 minutes more to go. Mag-e-end na po tayo guys. Salamat, salamat. Antok na naman.
antok ulit. Pagkatapos ng LS, mag-edit para may pre-premiere ulit. Ayan. Salamat sa isa pang andyan. I-eksakto ko lang tong 2 hours. Naka-ano na tayo, 1 hour 54 minutes. So, 6 more minutes to go. Mama Norms, kain po muna ako, sabi ni Waray Ninja. Sige, Sisi. Kain lang, kain. Wala pa yung pagkain ko. Hindi pa nila binibigay. Anong oras na ba? Sige lang, Sisi. Kain ka lang. Anong ulam mo? Kain po tayo, guys. Sabi ni Waray Ninja. Ayan. Anong ulam mo, Sisi? Ano na lang, 3 minutes more to go. Mag-i-end na ako. I-eksakto ko lang na 2 hours ito. Thanks so much, Sisi, sa pagbantay sa aking LS ngayon. Bukas ulit. Thanks so much. Mag-ano ka ba mamaya? Mag-LS ka ba mamaya ulit?
Salamat guys. Dalawa pang andyan. Thank you so much. 11 na po Mama Norms eh. Tinolang manok po. Wow, sarap. Na-miss ko tuloy. Nung andyan ako, nagtinolang manok kami na native. Native na manok, ano, 2 beses lang yata. Ano, with papaya. Ayan. Papayang medyo nahihinog na, kaya manamis-namis yung sabaw. Sarap. Nakakamiss talaga. Pag hindi mo na, ate, baka mag-iiyak ako maya sa premiere ni Margan. Ano ba naman yun eh? Sarap nga po, sabaw haha, sabi ni Waray Ninja. Remind mo ako, Sisi, sa ano, sa premiere ni Sir Margan. Baka makatulog ako. Anong oras ba yon? 5 or 4? Nalimutan ko na. Pero nakatamsak na ako dun eh. Check ko mamaya para mag-alarm na. Okay po, Ma'am Norm, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Thanks so much. Ayan, 1 minute more to go. 4:30. Sige, sige. Mag-alarm ako. Baka makatulog ako ulit eh. Kaya kahapon, akala ko umaga na. Yung pala, gabi pala. Kagagabi pa lang. Alas 6 kasi sinara ko tong kurtina, kaya paggising ko madilim. Salamat po Mama Norm, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Gisingin ko kayo mamaya. Hehe. Oo, mag-a-alarm ako. Baka makaligtaan ko yon. Nako. Pagagalitan ako ni Manang Levy pag wala ako doon. Salamat po sa lahat. Salamat. Okay, I have to go. Thank you so much, Marilisa, Sisi. Salamat sa pagstay. Kuya Ver Villanueva, Kuya Jerry Vlog. Igisingin ka pala ni ate mamaya pagtulog. Mama, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Thanks so much, Sisi. Salamat. I have to go. Kain ka na. At maghahanda rin ako sa aking lalabhan na 2 damit ko. Okay, thanks so much. God bless us. Bye-bye.